Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Tagol. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning po, Call and Tits. At sa lahat ng nakatutok sa radyo and online sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Julie. Ang aking pong katas ay tungkol sa ex-husband kong si Marlon. Ang kapal lang kasi ng mukha basta mga ex. Patay na naman na si Bilyan. Siya na nga tong ng babae at nang iwan, siya pa yung may ganang magtapang-tapangan. Ganyan naman yung mga babaero, manipulative, narcissistic babaero. Basic. Nakatira po kami sa second floor. At sa baba ay merong 4 na paupahan. Minana ko po yon sa aking mga magulang. Si nanay na lang po ang buhay, samantalang si tatay, wala na po. Kaya lalong yumabang itong si Marlon dahil wala na akong tagapagtanggol. Isang buwan na po siyang hindi umuuwi. Saan kayo pumunta? Tagal, di ba? Alam nyo na. Wala akong alam. At nung bumalik siya, doon na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Umuwi ka pa, Papa! Ano, Papa? Ano sagot mo? Umuwi ka pa? Di ka man lang mag-bless kay Papa? Bakit po ako magbe-bless sa bad boy? Jinjin, pasok ka na sa kwarto. Kami na lang dito. Ano na naman tinuturo mo Wala sa anak akong natin? Wala akong tinuturo. Binibrainwash mo yung Ano bata binibrainwash? Iniingatan ko nga yung batang yan na hindi magmana sa'yo! Kararating ko lang. Kararating ko! Aambusin mo Anong naman oras ako ka po dumating? Tingnan niyo po yung orasan, 2:30. Uwi ba ng taong may asawa yan? Uwi ba ng may lalaking may asawa yan? Ha? Isang buwan ka nang hindi umuuwi, Marlon. Salamat ka nga, umuwi pa ako eh. Ang kapal na mukha mo? Ah! Nasampal mo ko, ha? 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 Ano? Ma! Ha? Matapang ka na? Ha? Hoy! Kuya, wag naman Kuya Marlon. Ay, Nay, yung anak niyo po. Diyos ko, Marlon, ano ba ginagawa mo sa asawa mo? Ikaw na nga yung isang buwang hindi umuwi. Ang kapal na mukha mo! Hoy, matanda, wag kang mag-ialam. Kapal na mukha mo, kapal na mukha mo, Tumigil ka! Hoy, kayo ha, wag kayong mag-ialam ha? Diyos ko. Ikaw! Kuya Marlon, tama na po. Marlon, ano ba ka na? na? Wag kang mag-ialam, sampid ka lang dito. Nay! Papa! Titiis na ako sa... Nagiging devil ka, Papa! Pumasok ka nga doon! Pumasok ka! Papa! Pumasok ka, bata ka. Kuya, papaluin kita! Pumasok ka! Pasok! Diyos ko, Marlon, ano bang nangyayari sa'yo? Hindi ka naman yung ganyan noon. Ano ba? Saan ka ba nang galing, ha, Marlon? Ha?
Sa kabit mo ka galing! Kapal na mukha mo, isang buwan! Sana hindi ka na umuwi! Ha? Buti nga pinapas! Buti pa hindi na lang umuwi kasi hindi man lang ako nakapagpahinga. Pagdating ko, inambos na ako ng Di ba puro pahinga naman yung ginawa mo sa bahay ng kabit mo? May pruweba ka ba? May Oo! ebidensya ka? Oo! May ebidensya ka? Hindi na kailangan ng pruweba dahil hindi naman uwi ng matinong lalaking may asawa yan! Lumabas ka Ay, na hanggat nako. di kita binabarangay. Lumabas ka na. Lumabas ka sa pamamahay na to. Lumabas ka! Labang ka? Kasi Hindi. bahay niyo to? Talagang bahay ko to! At kung may lalayos dito, ikaw yon! Bahay ko to! Alalahanin mo, mag-asawa tayo. Conjugal property to. Kaya huwag kang masyadong mayabang. Wow! Hiyang-hiya naman kami, Papa! Papa, ano yung sinasabi mo? Kaya Tumigil ka! hindi na ako makakapigil, Ikaw bata! Papa! Ikaw bata! Tumigil kang bata ka, ha? Ko, Marlon! Tanod! Tanod! Diyos Kayo ko! mag-alam, ha? O sige, aalis ako dito. Malis ka na, O, umalis ka na! aalis ako! Aalis ako! Kapal na mukha Pero mo! itong- Sinakta mo yung anak ko! Ang kapal na mukha mo! Itong tandaan mo, Julie, ha? Babalikan kita. Babalikan ko kayo. Babalikan kita! Tindihan mo! Huwag ka na bumalik dahil wala ka na babalikan! Ididemanda kita! Magdemanda ka! Ididemanda kita na bakit tandaan mo yan! Hindi ka na makakaya Sige. sa bahay na to! Ang Tignan kapal na natin. mukha mo! Nagsasabu ka ba? Ha? Tignan natin. Tumigil ka! Lumayas ka! Oo, aalis ako! Huwag ka mag-alala! Di ko po alam kung anong balak ni Marlon. Pero nung umalis siya, gumaan bigla po. Dahil ang bigat po ng dinadala ko ng buong pamilya. Nung buhay pa man si Papa, si Tatay, ayaw niya talaga po kay Marlon. Kaya lang po, marupok ako kaya nagmatigas po ako. At nagpakasal po kami agad. At ngayon tama si Papa, pero nasa huli ng pagsisisi. Pero okay na din kasi andyan naman yung anak ko. Mahalaga magkasama kami. Isang araw po, bumalik po si Marlon na may kasama. Ate, Ba't ganyan yung mata mo? Ba't dilat na dilat? Pumira ako ng katol eh. Sabi ko sa'yo, tigilan mo na yan eh. Ate. Ate, Oh, si Kuya Marlon sino sa ba labas. ate sa ating dalawa? Siyempre, Ikaw, ate. katulong ako eh. Gusto mo palit tayo? Ano boy? Ano yun? Si Kuya Marlon nasa labas, may kasamang lalaki, tapos parang nagsusukat-sukat Andyan si sila, Mar- susurvey sila. Nasa labas, puntahan mo. Nagsusukat? Opo, hindi ko alam anong ginagawa nila. Magbabra lang ako. Magsuot ka talaga, baka makita ka niyan. Ako, yung pa, iba pa naman yun. Yan, attorney. Yan. Yung apat na yun, tapos Saan ba, Mark? kami lahat. Saan Trixie? Saan? Ayan po. Ano po yung sinusukat nyo? Kuya, mawalang galang na Attorney, ito po. pala yung asawa ko, si Julie. Si attorney. Hindi na po kami mag-asawa. Pinalayas ko na Ay, po yung ma'am. attorney. Attorney, ano po sinusukat nyo? Itong property niya, ma'am. Bakit nyo po sinusukat? Meron na po akong titulo nito. Mas mabuti, ma'am, kasi kung may titulo ka, mas mabilis, mas madaling mabenta natin yan. May buyer na po tayo, ma'am. Huwag kayong mag-alala. Attorney, ba't mo ibibenta yung lupa kung minana ko sa tatay ko? Hoy, Marlon, ano pinapasukat mo? Ha, sino nagbigay sa'yo ng permit na sukatin yung lote yung minana ko sa tatay ko, tsaka yung bahay? Yung bunganga mo. Talaga? Kasi napakabastos mo! Pupunta ka dito, ipapasukat mo yung lote ko, may dala kang attorney! Trespassing Attorney, yan! pasensya mo na yan, ha? Attorney, ikaw matalino ka, di ba? Para kang bobo ngayon, ah! Ma'am, conjugal property yan, ma'am. Huwag mo akong tawagin ganyan, ma'am. Kung hindi, ako mismo ang magpapakulong sa'yo, ma'am. Ipakulong mo, unahan tayo! Pwede ba? Benta natin tong property, hatiin natin yung pera. Bakit ibebenta? Gusto kong ibenta eh, bakit ba? Kapal na mukha mo, Marlon. Lote to, bahay to, pagmamayari to na magulang ko na pinamana sa akin. Wala
Naiintindihan mo ba? Conjugal pero wala akong binigay sa'yo na karapatan. Alaga, conjugal nga eh. Attorney, bobo ka o ano? Pinapractice mo ba yung profession mo? Ha? Ano? Nakakatawa ka eh. Ma'am, ako, ma'am. Yung Amerikanong suot mo, saan mo yan Sa okay, ma'am, sa okay. O, tinan mo? Mura lang. Baka nagpapanggap lang yan, Marlon, ha? Ibenta na natin to para, tapos na yung usapan. O, Bakit hati tayo. ibebenta? O, kahit sabihin mo na natin, bigyan mo ko 40, 60 Attorney, alam mo ba nagbababayan? Ha? Alam ko, ma'am. Pero hindi naman yun yung issue dito, yung lupa. Nagbababayan? Kasi, tingnan mo, ibebenta niya yung lupa para may pera sila ng kabit niya. Attorney, kung ayaw mo dumamay, umalis ka na dito kung hanggat di umaakyat yung dugo ko sa ulo ko. Pwede ba? Attorney, nakikita mo tong hawak kong walis tambo? Nakakita ka na ng lumilipad na walis tambo? Marami yan sa probinsya namin, ma'am. Sinasakyan yung mga mambabarang. Hindi Yan yung walis mode of transportation Hindi doon. walis tigting? Hindi, kasi social eh. Social yung mambabarang sa amin eh. Mode of transportation yan. Marami kasi kaya transport stations. Nationwide. Opo, ma'am. Nakakita ka na ba ng walis tambo lumilipad, ha? Kung ayaw mo itong lumipad sa mukha mo, attorney, umalis ka na. Problemang mag-asawa to, huwag kang sumausaw. Ikaw mukha kang pera, attorney. Babalikan Ang pakapangit mo, saan ka nag-ano, ha? Saan ka ba nakatira? Ano probinsya mo? At least, kahit pangit, basta abogado. Patingin ang lisensya mo. Patingin ang lisensya, baka scammer ka. Ay, nakalimutan ko yung wallet ko. Alam mo, Marlon, ang kapal na mukha mo. Marlon, nanginginig ako sa Maduro-duro, bahay. hawak mo, maduro-duro. Maduduruin kita hanggat kailan ko. Baliin ko yung daliri mo! Baliin mo! Ate, tama na. Pinagtitinginan na kayo dito. Wala akong pake, Trixie. Kasi kung sino may karapatan dito, ako yun. Kami ng anak ko, wala akong karapatan. Ikaw na yung babae. Ikaw pa may karapatan. Ikaw pa may lakas ng loob benta ng lupa na minanak ko Babalikan kita, ha? Bumalik ka! Babalikan kita. Iintayin kita! Kapal ng mukha mo! Trixie, walis tamba! Ang kulit mo talaga ni Marlon kasi bumalik na naman po siya. Pumayag ka na. O sige Umalis na, ka, 30, 70-30. Kahit 30% na lang yung kukunin ko para mayroon naman para sa bata. Kailangan ko lang talaga ng pera eh. Tapos wala na, hindi na kita guguluhin. Mag-asawa ka ng panibago, okay lang sa akin. Ba't ka nagdidesisyon para sa akin? Marlon, mag-usap tayo kasi para kang tanga ng babae. Ang talino mong mambabae pero bobo ka sa mga batas. Alam mo ba, nung kinasal tayo, nung pumayag ang mga magulang ko, may pinapirmahan sa'yo, di ba? May pinirmahan ka ba, sir? Oh, kasama ka pala, Torny. Oo, siyempre, buyer eh. Dito pa ako. Bago na yung Amerikana ko, ma'am. Kabilang ukay-ukay naman. Nakahut-hut ka na sa kliyente mo. Teka, ano pinasasabi mo? Attorney, panoorin mo yung flashback. Okay, let's watch this. All eyes on the screen. Ano? Pagkakasalan mo to, anak? Papa, upo. Mahal na mahal ko po si Marlon, Papa. Mahal na mahal namin po ang isa't isa, sir. Bakit po ba ayaw niyo kay Marlon? Kita mo itsura niyan, babaero. Di ba, darling? Nakita mo ba, darling? Bakit mo nalalaman, di ba? Birds with the same feather flock together. Oo nga, bakit mo alam na babaero si Marlon? Kita nga eh. Ang magnanakaw galit sa kapwa magnanakaw. Para si Papa John Di Bender eh. Pare, tsura eh. Napaka pa-abs-abs tapos babaero pala. Sige! Mahal ko po yung Papirmahan anak mo niyo. to bago kayo magpakasal. Oo. Pirmahan mo yan, ibig sabihin yan. Wag mo na sabihin. Hindi, patunay na mahal Ayaw, yung isa't isa, ayaw. di ba? Mahal mo yung anak ko. Opo. Ma'am, Pirmahan sir. mo yan, ibig sabihin hindi ka mambababae in the future. Dali, magsumpa. Ay, hindi ko po mapipirma. Diyos ko, mambabae. Ay,
Ayan, attorney, napapanood mo? Continue. Guys, may AVP pala dito. Okay. Continue. Ano? Mahal mo yung anak namin. Pirmahan mo. Pirmahan mo. Sige, patunay po na mahal ko O, talaga. dalian mo, yung anak patingin. Ay, ayun apakahaba ng pirma. Ayan. Okay, congrats. Sige, magpakasal na kayo. sige, Nakatumba na ang papayag kami. 3 baka ang tinumba. Go. Papayag kami ha kung pumirma ka na anak. Papasalamat po. Sana hindi mo pagsisisihan ito, anak, sa bandang huli. Sana hindi mo pagsisisihan ito. Papa, hindi po. Naalala mo yon? May pinirmahan ka. Ito yun. Basahin mo, attorney. Di ba, attorney ka? Basahin mo. Basahin mo. Sa totoo lang, ma'am, na hindi ako marunong magbasa eh. Basahin ko sa inyo, ha? Naging kumuha lang ako ng lisensya sa rekto. Ano ba yun, Babasahin attorney? ko sa inyo. Ako, si Marlon, aasawahin ko. Pangalan ko? Aasawahin ko si Julie, pero Ako na magtuloy, ma'am. Pero, wala akong karapatan sa lahat ng iiwan ng kanyang magulang sa kanya. And I thank you. Tatay. Signed. Marlon. Sir, pumirma ka pala, sir. Oh. No, Hindi ko pirma yan. Pinorge mo lang. Ikaw, sino nagnotaryo niyan? Oh, sino nagnotaryo niyan? Hala, sir, ako pala nag-notarize dito. Nakalimutan ko. Tamak, lady. Tatay mo pala Ikaw yun. kasi, attorney! Oh! Ang kapal kasi na. Hala, tatay mo pala. Kumpare ko yun eh. Sige, Brad. Salamat. Discussing na. Wala, hindi na kaya to. Bye! Ano? Ha? Conjugal? Conjugal mo mukha mo! Conjugal mo mukha mo! Usap tayo. Pwede naman natin pag-usapan to eh. Nakakatawa ka? Lumayas ka na. Hanggat hindi ko pa Mahal ko kayo natatawagan ng si anak Kapitan. natin. Mahal ko yung anak Kap natin. Jeff, pumunta ka na ngayon din. Pakidampot Usap to. tayo. Itong asawa. Usap. Papunta na si Kap Jeff. Mag-usap tayo. Sige na, please. Umalis ka dito. Kapal na Nadala mukha lang mo. naman ako Ikaw, eh. nadala ng kabit mo? Ikaw na babaero? Ikaw gaslighter? Manipulative chick. Umalis ka dito. Umalis ka. That's my stuff, yes.